Hi po sa inyong lahat. Good evening. Today gagawa po tayo ng vanilla chocolate muffins. Ito po yung ingredients natin. Self-raising flour, sugar, chocolate chips, fresh milk, buttercream, canola oil, 2 eggs large, tsaka po salt, baking powder, vanilla, and milk powder. Ito po yung aking gagamitin na flour, self-raising flour. May bicarbonate ingredients na po yan siya. Pwede rin po kayong gumamit ng all-purpose flour. Ayan. At ito pong ating cream. Ito po yung ginamit ko, cooking cream, buttercream po ito. So, mag-umpisa na po tayo. Lahat ng sukat niyan at takal, ilalagay ko po sa description box natin at dito sa screen natin. Haba pong magmimix tayo, ihandaan nyo na po itong ating lalagyan. Ayan, gagamit po tayo nito. Ayan po. At preheated na po natin yung oven sa 200 Celsius. Haba pong ginagawa natin to. Umpisa muna po tayo sa sugar. And then ito pong ating canola oil. Kahit po anong oil pwede. Ito pong isang egg. Isa-isa muna pong egg ang ilalagay natin. Huwag nyo po siyang pagsasabay-sabayin para nahalo natin mabuti. Ito na po, pag na-mix na po natin tong liquid, dito na po tayo sa dry ingredients. Yung baking powder, yung ating milk powder, at yung ating salt. So, ang gagawin po natin nito ay gagamitan po natin ganito. Salain muna po natin sila. Mix muna po natin. Ito na po. So, sasalain po natin ito. Tapusin ko lang ho. Ayan na po siya. Mix lang po natin ito at itong ating chocolates. Ayan. Magtira po tayo ng konti pan-toppings natin. Ayan. Mix lang po natin siya at huwag po natin siyang i-over-mix. Okay? Hanggang mawala lang po tong arena natin at yung makita nyo lang yung texture niya na yung butter nyo okay na. Don't over-mix. Tandaan nyo po, wag nyo siyang i-overmix ha. Hanggang mag-mix lang po siya na parang gumawa tayo ng pancake. Ito na po siya. Ayan. Yan po yung kanyang texture. Ganyan lang. Kalapot. Wag po overmix kagaya na sinabi ko ha. Okay na po to. Basta wala na po kayo nakikitang puting arena dyan. So okay na siya. Lagyan na po natin yung mga lalagyan natin. Huwag nyo po gaanong pupunuin. Ayan. Yan, ganyan lang po. Ganito lang po. Huwag gaano siyang puno. Ayan na po sila. So, ito pong natira natin chocolates. Lagyan po natin yan sa taas. Yan.
Sa 1 cup po na chocolate chips natin, magtitira tayo para yung mga pan-toppings lang para maganda sa taas. Ayan. Tara, bake na po natin sila. Tandaan nyo po, yung oven nyo, bago nyo siya gagawin, naka-preheated na yun ng 200 Celsius bago natin ito ipapasok. Hanggang mga 21 minutes mag-golden brown sila. After 20 minutes, check-in po natin. Insert natin yan dyan sa gitna. Kung wala na po siyang dumidikit, pwede na po yan sila. Ayan na po yung ating muffins. Ayan, luto na po sila. So, hayaan muna po natin silang nakalagay dito ng 5 minutes bago po natin sila tanggalin dyan. 5 minutes po. Hayaan muna natin sila nandyan. After 5 minutes, tanggalin na po natin sila dyan. Malinis naman po yung kamay ko. Hawakan ko na po sila. Ayan na po yung ating muffins. Tara, magbukas na po tayo ng isa. Ayan o. Ayan po. Ito po yung ating vanilla chocolate muffins. Ayan po, malambot po siya sa loob at crunchy siya dito sa taas. Ayan na. Ito po yung isa naman, ang style niya. Ayan, nag-crack siya, ganyan po yung masarap. So ito ho, ayan o, malambot siya dito sa loob at crunchy doon. Ayan po yung soft at